Nabuhusan agad tayo ng pamain kasi ang daming isdang parangan. Yung mga isda na maliliit matakaw sa pamain. Kaya yan lang yung nahuli natin guys. Yan guys, ang dami guys. Yan mga isdang parangan. Yan yung umubos ng pamain ko guys. Yan guys, magandang umaga sa inyong lahat guys. Mangangawil na naman tayo guys dito sa tabi ng ilog. Sa dating spot natin guys na nakahuli tayo ng grouper dito. Huli, may isa na tayo guys. Isdang palo. Kakaunti yung hipon natin guys, 5 piraso lang. Puputol-putulin na lang natin guys para medyo tipid-tipid kasi wala tayong masyadong maraming huli na hipon. Mag-set up muna ako guys na gagamitin natin. Sana may mga grouper na naman dito tsaka mga agat. Sana pala rin tayo guys. Shoutout sa inyong lahat guys. Ingat-ingat po kayo palagi. Ito yung pabigat natin. Laglag na tayo guys. Wala pa rin kagat guys. Update ko na lang kayo mamaya pag may huli na tayo. Wala pa rin nagpaparamdam. Medyo maganda na yung panahon dito sa amin guys. Medyo na, hindi na masyadong malakas yung hangin. Wala pa rin kumakagat guys. Dito kasi ako dati nakadali ng guys, yung vlog natin na nakadali tayo ng grouper. Maraming talaba dito guys.
Sana may dumaan dito na ano, mga gat. Guys, pauwi na tayo guys. Mahina yung ano, kagat ng mga isda. Mali, dalawa lang yung nahuli natin guys. Sakto lang sa pangulam. Kahit pa paano meron din. Yan guys. Yan lang guys yung huli natin. Dito tayo nakahuli sa paglipat natin ng ispat. Nabuhusan agad tayo ng ano, pamain kasi ang daming ano, isdang parangan. Yung mga isda na maliliit matakaw sa ano, pamain. Kaya yan lang yung nahuli natin guys. Oh. Okay na rin yan guys, hindi, at least hindi tayo na zero. Isdang mung tsaka lapu-lapu. Yan lang muna sa ngayon yung huli na, yung ano, vlog natin guys. Bali sa tanghali na, pauwi na tayo guys. Salamat sa panonood guys. Yan guys, oh, ang dami guys. Oh, yan oh. Mga isdang ano, parangan. Yan yung umubos ng pamain ko guys. Dito tayo nakahuli ng lapu-lapu dyan sa may tumbang ano, kahoy na nyug. Yung isa guys nakawala kasi sinabit. Dyan lang. Dalawa sana yung lapu-lapu natin. So yan guys, salamat sa suporta. Ingat-ingat po kayo palagi. Nakaulam pa rin tayo guys kahit paano. Buhay pa.